ka. So, hindi makapasa rin kung bakit hindi may sagad. Wala nga kakabsat niya, alagi ko dengan may ganun na Espiritu. Alaglan ko sa magmamalang sa versikulo. Yung oras tayo ay nagabay mo rin yung oras tayo. Yung bahay na iti Galacia, hindi ko na natin ito yung iti-dintay kawan pa ng kapalit na maisalakan, nimidalan na tayo at kung malagtagtay yung Kristo na rin. Ito muna na hindi kapsat na nadagiting mo na lang daw. Hindi awan pa iti pagmati, dagiting pa tayo. At ang naglag na nagagawin ka dagiting mo na. Kahit dagiting na rin din na kakapsat, isulti na ngay aywan pa na. Ang hingganan na dimtang na dyan daw na imbaay ni Apo Diyos, kaya ang bahay ni Diyos niya ay pagmati na doon. Tanuman tayo tayo din, kakapsat. Pagmati ng sampay nga na ipaulong dito taga. Dati itaan na tulad kung panaglaga natin tayo nga di pagmati na kahapon at hindi pagmati. Kung sampay nga din tayo ni Maestro Jesus. Gusto nga din tayo panlakay ay wala ito lang kung saan. Adala pa lang hindi na naman na dito, nimiti sampay nga may di pagmati at dati hindi maiwanan iti babal tilintag. May pupok, may paay iti pagmati. Kahit nga naman sa mga sabi, isang tayo pa mga namate, awag tayo pwede pang mate, tanong ka, may aywanan tayo, pwede nililimito ka lagi kang matay, na magpagpagata ka na tayo. Tatagiti maganak ka na tayo, ang sabi, na itinda na, ipapayda ka na tayo, ganito. Itandanan na tayo, pwede nililimito ka sa, hindi nga naipaimot ka na kada. Immediate nga nakagtil tayo, sa panangawag iti ako na tayo, hindi panangawis na, parang po. At tayo nga rin doon yung natin. Itinawag tayo ni Maestro Jesus, mas malupot tayo. At tayo nga rin namatikin ko na, kata tayo ito pagmatikin ko na. Hindi kasta ko na natin intag, nagbalin ang mga iwan kada tayo. At may tulong na tayo ng Kristo, at may papalintig tayo mga kung ito pagmatikin ko na. Kahit nga rin nga sa mga sa nga dagiti nga linding tayo isote pakapalintigan, pakapalintigan tayo, tatlo at pamati di may sakit na tayo. Tapos anong warog ko ma? Hindi pa pakapalintig, di may sakit na tayo, may sandagat pamati. Hindi mo na kaabsat na dagiti nga linding tayo isulat na tayo. So anong na, saan nga magaling yung makuha tilintag, magbigat mataginayon na kaabsat. Kung awan tilinding tag sa awang utuman natin, tayo sa tinangidalan, hindi may sakit na tayo nagturong iti pambate. Kaya pa itag ka na tayo, di tayo isurat na gusto ko kung hindi piso, hindi natin tigyan. Kaya di ipagbaga na dito yung nabsal. Ipagbaga na dito yung may kapal anak isa. Kaya mo, at nabsal na makita tayo doon dito, nagkakaroon na hindi nga soldado, ang yatik Suranda, at dati Kalurunda, dati Kabalda, at dati Kambilanda, at nakanasag dati. So na ito, ibagbaga na dito yung kakapsat. Naman na nga, di kabal na lang doon saan mo. Di kabal tayo, di lalat ni Bado ka na nag-school. Hindi ka tao mo, di pagsandata ka kasi nakalasag ka. At mo, dati bumayang di kalaban dati sa klata na ito. Jadi ulo ga ada pilih karena tayo na. Jadi jay ada ti espada da. Jadi jay ko na dito ay nga dili ka pa nang bisa kita aramid kay may ba. Jadi kala sa gisunod tayo pamnate. Jadi jay armas damit na kana ka espiritu dahil sa natin sa utos nga pas-pasan dito. Ngayon kinabsat mo, at nga maawatan tayo din dyan. At nga kinabsat nga, kung na natin yung sukimatan, yung nagtibagpagiyo. Kasano di pa ng sukimat tayo. Kitaan tayo mo, at kada tayo, dahil di nga banbana kinabsat mo, at dahil di nga kapal mo na bisang, at nga naipahin ka na tayo. Kaya mo, mautot tayo, madaguti ka pang na tayo. Kung sabi mo na naguti yung naipahin mo lang, hindi yung surat na gusto yung pag-uwi ko na, ada
kita kayo kinipits ko mga malaksit yung agkapakababalawan. Pero kung agkapakababalawan kayo, ano naraminin kayo? Surat mo lang na Apostol Pablo na. Kuna na ikabusin ti Apo sa Kristo, hindi kayo agsagana na ipahitulong nasa, tatlo matong patidilit na kuna na. Kahit nangarap ko sa amon na nagsak nga, iti aramidon tayo, tibusunan tayo, iti Espiritu sa mga tinasag tayo. Kasanaw, kuna na dito maglaing kuma, Kapitulo 14, versikulo 13, magna tayo kasi dadayo kasi ti aldaw, mula na saan na katigirag-ragsak, lagos kin barbartet. Saan na iti ginatirat, kaya ba iti ginagapis, saan na palagitiring ringgol, kaya atap. Kahit nangarap na sa mga pinapsan, ng aramidin tayo dato, ikawis tayo ng Maestro Isos, magnatay na road, kasi dadayaw, iwagsak tayo na road, dagitir aramid isip niya. Kada gito yung tinahipulo, hindi may sagan tayo, dagitir aramid isip niya. Ano yung gito, italigaga iti lasag tayo. Isuda iti mga may lunglong iti may sakit tayo. Ngayon ka sa